Sa video na to, ililista natin ang mga motor na dapat mong bilhin ngayon sa Pilipinas. Kung naghahanap ka ng mabibiling motor ngayon, pwede kang magsimula sa video na to. Number 10. TVS N-Torq 125. Isang scooter na race-inspired talaga dahil nanggaling sa Indian National Rally Championship. Mula sa Indian company na TVS ay nilabas nila sa Makina Auto Show sa Pasay ang TVS N-Torq 125. Isang sporty scooter na pinapatakbo ng 124.8cc air-cooled fuel-injected engine na may maximum power output na 9 horsepower at 10.5 Nm ng torque. Ang race edition ng N-Torq ay may top speed na 90 km/h at basic ang 0 to 60 sa loob lang ng 9.1 seconds. Meron itong TVS Connect na konektado sa smartphones at may sariling app. Kahit bagong labas lang, maganda ang feedback ng mga customers nila sa buong mundo. Ang TVS N-Torq 125 Race Edition ay may estimated price na 76,900 pesos. Number 9. Yamaha NMAX. Ang unang tinitignan sa motor ay kung gaano kaganda ang kaha at nakuha na yata ng NMAX ang pinaka-iconic na motorcycle design. Pilit ginagaya ng iba pero ang NMAX talaga ang pioneer ng ganito ka-stylish at breakthrough motorcycle design. Simula nung nilabas ang Yamaha NMAX ay malayo na ang itinaas ng design standard ng mga motor mula noon. Matibay ang build at komportable sakyan ng NMAX. Powered ng 155cc liquid-cooled engine na naglalabas ng 15.2 horsepower at 13.9 Nm ng torque. Goods naman ang CVT transmission at mabilis ang burst na acceleration. Para sa braking power naman, merong mga dual channel ABS disc brakes na handa palagi sa mabilisang preno. Sulit na sulit sa estimated price na 150,000 pesos. Number 8. Honda PCX. Itinaas ng Honda PCX ang standard sa style, reliability, comfort at elegance ng isang motor. Sabihin na nating isa tong lifestyle motorcycle na pamporma na at pang-flex pa ng status. Sure ako sikat ka sa tropahan at sa barangay nyo pag meron ka nito. Hanga din ako sa brand dahil alam natin na pag Honda ang naglabas, siguradong game changer ang pagkakagawa. Powered ang PCX 160 ng 157cc liquid-cooled engine na naglalabas ng 15.7 horsepower at 15 Nm ng torque. Binaby talaga tayo ng Honda sa engineering at features gaya na din ng standard ABS, USB ports at keyless entry. Fuel consumption on paper ay hanggang 45.1 km per liter. Matipid na din sa kategorya ng PCX. Sa halagang 131,900 pesos hanggang 149,900 pesos, pwede ka na magkaroon ng reliable motorcycle na pwede sa city riding at occasional na weekend touring. Sa sobrang ganda ng design, mapapabili ka naman talaga ng helmet na babagay sa kinis ng PCX. Yung cool vibe ng isang rider, kuhang-kuha nito. Number 7. Yamaha Mio Gravis 125. Mukhang premium na premium, lalo na sa matte red color. Para maging competitive sa Japanese market, nilabas pa nila ang isa pang Mio, ang Mio Gravis. May estimated price na 85,900 pesos. Inapatakbo ng 125cc air-cooled engine na may maximum output na 9 horsepower at 10 Nm ng torque. Kapares yan ng V-belt automatic transmission at meron na din niyang hydraulic disc brake sa harap at drum brakes naman sa likuran. Number 6. Yamaha Aerox 155. Kung sa patibayan lang at paastigan ng motor, dito na tayo sa Aerox. Galing sa lineup ng mga Mio, kaya maaasahan natin na reliable. Kahit papalusong ka sa baha, hindi mabibitin. At dahil hindi masyadong bulky ang looks gaya ng NMAX, ay masasabi nating mas sporty ang dating. Isang feature na high-tech galing sa Yamaha ay ang Y-Connect, kung saan pwede mong i-monitor sa app ang ilang vital information sa Aerox mo. Gaya na lang ng mileage, last parking location, etc. At pwede ka din itong i-guide sa pinakamalapit na Yamaha center in case na masiraan o magkaroon ka ng warning light sa gitna ng kalsada. Nakakabit sa ilalim ang 14-inch alloy wheels for weight reduction. Pinapatakbo ang Aerox ng 155cc liquid-cooled fuel-injected engine na kaya maglabas ng 15 horsepower at 13.9 Nm ng torque. Meron na ding USB charging ports at LED headlights. Number 5. Honda ADV 160. Ang maangas na motor ng Honda sa 160 category. Napakaangas ng design at tindig ng Honda ADV. Adventure feels talaga pag sinakyan mo. Isang version lang ng ADV 160 ang available dito. Ito yung ABS version na may estimated price na 166,900 pesos. Pinaka-highlight ng model ay yung 157cc engine na liquid-cooled na. Naglalabas ng 15.8 horsepower at 14.7 Nm ng torque. Meron na ding HSTC o Honda Selectable Torque Control para maiwasan ang pag-skid ng gulong sa mga madudulas na daan. Pang-adventure nga talaga ang pagkaka-engineer dito sa ADV. On paper, matipid din ito kumonsumo sa gas sa 45 km per liter at mas pinalaki din ang fuel tank ng bagong model sa 8 liters para mas mahaba-haba ang adventure mo kasama ang ADV. Number 4.
Honda Beat 110, isa sa pinakamaayos at pinakamatibay na entry-level motorcycle sa bansa. Angat ang design at technology sa lineup ng Honda, matibay, matipid at affordable. Ang 110cc ESP engine ng Beat ay fuel injected na. Naglalabas ng 8.89 horsepower at 9.3 Nm ng torque. Malaki na din ang tangke sa 4.2 liters for long rides kasabay ng combi braking system. Di ka na din mabibitin sa 12 liter storage at may estimated price ang Honda Beat na 71,400 pesos. Pwedeng-pwede na para sa mga beginner nating mga riders. Napakatipid na din ng Beat dahil estimated na umaabot ang fuel consumption hanggang 58.2 km per liter. Number 3, Honda Winner X 150. Tinanggal na ng Honda ang kanilang Supra 150 sa local lineup at pinalit ang Winner X. Hango daw ang design nito sa CBR 1000 at balak nilang pataubin ang direct competitor na Sniper. Well-designed ang pagkakagawa ng kaha, medyo bulky at macho tignan. Isa ang Winner X sa pinakamagandang underbone motorcycle na lumabas dito sa Pilipinas. Isa pang best feature nito bukod sa LED na lahat ng ilaw ay liquid cooled na. Power dito ng 149cc na may 15.4 horsepower at 13.5 Nm ng torque. 6-speed manual at may slipper clutch assist. Meron na ding ABS ang Winner X sa higher variants at may estimated starting price na 123,900 pesos sa base model. Sobrang astig din ng gold cast wheels ng unit sa race edition. On paper meron itong fuel consumption na umaabot sa 52.3 km per liter. Number 2, Honda Click V3. The best at palakas pa ng palakas ang Honda Click lineup. Hindi tumitigil ang Honda. Napalakasin pa at i-advance ang technology ng Click sa bansa, lalo na't ito ang motor na pinakatinatangkilik ng tao. Hindi ka magkakamali talaga sa pagpili ng Click. Nasa loob nito ang 125cc liquid-cooled Honda ESP engine technology, kaakibat ang ACG starter at PGM-FI para sa mas efficient at mas matipid na konsumo. Meron pang pagkalawak-lawak na 18-liter luggage box. Fuel injected na ang Click at sabi ng Honda umaabot sa 46.7 km per liter ang tipid. Kasabay na yung mga standard features gaya ng ABS, combi brakes at LED lighting system. Meron nga palang estimated price ang Click na 80,900 pesos. At bago natin i-reveal ang top spot ay comment mo naman below kung may alam ka pang mga motor na hindi napasama sa listahan natin. Sa top spot nandito ang number 1, Honda XRM 125 DSX. Kilalang kilala na natin ang motor na to noon pa man, lalo na dun sa mga panahong XRM at Wave pa lang ang namamayagpag. Maaasahan, matibay, matipid sa gas at madaling i-customize. Nagkalat ang pyesa at upgrades kung saan saan at masasabi nating mataas na kalibre na din ang motorsiklo ang Honda XRM. Powered ang XRM ng air-cooled 125cc engine na naglalabas ng 9 horsepower at 10 Nm ng torque. Kapares ang rotary 4-speed manual transmission at sa sobrang tipid ng makina ay compliant na din sa Euro 3 emission standards. Umaabot lang naman ang konsumo ng XRM sa 65.4 km per liter. Disc brakes na yan sa dalawang gulong at may disenteng 3.9 liter fuel tank. Available ang XRM sa estimated price na 71,400 pesos. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Salamat sa panonood!